Malalim na galit ang ugat ng pamamaril ng doktor na si Chow Tiao Yumol kay dating Lamitan Mayor Rosita Forigay. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan. Active sa kanyang page na may 76,000 followers si Dr. Chow Tiao Yumol mula sa political opinions. Pati video ng kanyang pamamaril sa firing range, nakapublic sa kanyang wall. Mismong si Yumol pa nga ang nag-share ng sariling mugshot sa isang kasong kinaharap niya noon. At sumasagot din sa fans at bashers sa huli niyang Facebook Live noong June 21. Tapos click niyo yung notification bell para kapag ako ay nagmura-mura at nagkalat sa Facebook, kayo ay updated sa mga bagong mga hanas. Higit isang buwan lang makalipas niyan, pinagbabaril at pinatay ni Yumol si dating Lamitan Basilan Mayor Rosita Forigay at dalawa pang biktima. Base sa imbestigasyon ng PNP, matinding galit ang nag-udyok kay Yumol para gawin ang krimen. Matagal na siyang nagpaplano dito at according to him, matagal na niyang gustong pagplanuhan ang gagawin niyang krimen. Isolated at personal na motive ang ano na ang lumabas sa pag-iimbestiga namin. Volunteer doctor sa bayan ng Lamitan si Yumol. Kwento ng kampo ng pamilya Forigay, 2018 nagsimula ang galit ni Yumol sa kanila nang ipag-utos ng Bangsamoro government na ipasara ang kanyang infirmary clinic. May nag-report sa barn na wala siyang permit na mag-operate ng infirmary clinic. Nag-issue ng cease and desist order. Ang barn ay nag-pinorward ang cease and desist order sa kay Mayor. Binigyan siya ng due process. Pinatawag siya. Nagalit siya ng dahil doon. 2019, nagpo-post na siya ng mga hinaing laban sa kanilang lokal na pamahalaan. Nagsunod-sunod na rin ang mga post ni Yumol laban kay Nooy Lamitan Mayor Rosita Forigay at sa pamilya nito dahil sa umano'y korupsyon at pagkakasangkot sa droga. 2019 din nang ma-interview sa programang Ball Jack ng Radyo 5 si Yumol tungkol sa mga akusasyon niya laban sa alkalde ng kanilang bayan. Tinatakot sila. Hello? So July 8, nagkaroon ng sa flag raising ceremony. Nag-announce ang mayor at saka ang vice mayor na kapag nagsalita against the local government or sa mga issue or kumampi sa akin or mag-like man lang or mag-share sa mga social media posts ko regarding the corruption ay matatanggal sila sa trabaho or magkakaroon ng malaking problema or sasampahan ng kaso. Naghain pa ng reklamo si Yumol sa Presidential Anti-Corruption Commission pero ibinasura dahil sa kawalan ng ebidensya. Kasabay ng mga akusasyon kay Forigay Online, nakulong si Yumol sa patong-patong na counts ng cyber libel. Depensa pa ng kampo ng pamilya Forigay, walang katotohanan na sangkot sa illegal na droga ang dating alkalde. Maraming awards po na nakuha ang Lamitan City. Ang pinaka-coveted award po, pinakamataas ay ang Seal of Local Good Governance. Ang ibig sabihin niyan, transparent ang transaksyon, nakadeliver ka sa ng health services efficiently at naging drug-free ang mga barangay mo. Nagbabalita mula sa frontline, Laila Pangilinan, News 5.